balay dabwa. Wa. Sablay. Tay. Uya. Kanlat ni ron. Sapaan pa dyan? Manhiman? Buot, daktar ka po ilab ba? Naging urat ka kanan. Di, ani. Uy kayo. Narip samog-samog rin. Bumbasan ko rin. Sasamo ka! Dapat na ito layo! Suga ni Jose. Wa, kita brush di mo wa. Bulingan ni. Okay katuk. Ang Bos, naka-lighter ako. Pinagkut ako rin. yatay utrom ka buwang nga kita ng labatan eh, later. Apa ko rin na ako mo ron. Tawad na! Tuyo. Saan na ako ng lighter? Kita ako ng labahawa niya! Later nun! Hubon pa dyan. Ato, palitan mo si Garillo. Ayaw diri. Tangan na po, later. Uksa bro, balik web. Uksa ang si Garillo sa mga naong buwanga ka. Na ako magduwa rin din yung bulit baskitan. Tunto mo mo! Sakot, ang dakita eh. Ano ba dungo din eh? Ayaw ni. Woo! Shut up! Oh, ma'am. Ay, ang bada. Siguro kinabuhin ito ng labahay ito. Alam nila. Ayun. Kasi banan mo rin, ito nagpasakit. Ha? Bari nga dito, asawa po. Ano, di ka na nalaba din mo. Oh, asawa. Kalubog, anak nga. Kaya mo kami. Walang likuan, ganun niya, para di nabubo. Kaya nga dito po niya. Pag po naghihimo ko kabaya po. Para ilan ka. Taga-diri, rapod ka sir. Pagdili na po ko. Pero ang aking travel dili pagdili. Nagyari ko nakabang dito na halo. Kapay, kabadang na ni mong baldi. Mangga, bugat rin. Okay. Walang hinayon. Alain ko yato na. Bako din si Guan. Tonyo. Si Anna. Anak. Tonyo, anak. Sige. Ya. Hindi ka tango ko. Patay. Sutiya na karon. Ya, madana ni mo kaya ako Guan. Ito. Ayoko. Lagi lang sabi na laban Oy. natin, kumana na. Juan, kanang, din siya kadaog god. Ako lagi, kuanan ba? Malabar ako. Oh, ini ko kayo kaya sawa. Ako asawa, pero di rin ginawa ko asawa. Ako naman sa. Sige na. Lagi. Huwag na labanan. Sige, aris Sige na, sige na. Sige. Nagabi pa na na yung matagi na. Lagi.